mga kakwento! Welcome back sa Kuya Jacob's Tales! Mahilig ba kayong umiyak? Naku, ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang prinsesang iyakin at kay Ondal. Pero bago yan, huwag kalimutang i-click ang like at subscribe. Kwentuhan na! Noong unang panahon, sa kaharian ng Guguryo, may isang batang lalaki na nagngangalang Ondal. Dahil sa kanyang itsura, gula-gulanit ang damit, marungis at may kakaibang lakad, madalas siyang tuksuhin at pagtawanan ng mga tao. Bukod dito, siya ay labis na mahirap at nagpapalimos lamang sa lansangan upang may maipakain sa kanyang bulag na ina. Dahil sa kanyang kabaitan, ngunit tila kawalan ng muwang, tinawag siyang Ondal ang Hangal. Ayan na Ondal, umalis ka na dyan at minamalas ang paninda ko dahil sa iyo. Wow, patatas! Salamat, Ginoo! Alam ko na. Ako'y lilipat ng pwesto, baka mayroon pang magbigay sa akin ng gulay sa bandaron. Sa kabilang dako, sa loob ng palasyo, nakatira ang batang anak ng hari na si Prinsesa Pyonggang. Si Pyonggang ay kilala sa palasyo bilang isang iyakin. Tuwing iiyak ang prinsesa at hindi mapatahan, pabirong tinatakot siya ng kanyang amang hari. Pyonggang anak, nabanggit ng mga dama na napapadalas na naman ang iyong pag-iyak. Ayan ka na naman, umiyak ka na naman. Hindi dapat ganyan umasta ang isang prinsesa, alam mo yan. Kung hindi mo patitigilan ang pigiging iyakin mo, ay hindi kita ipapakasal sa isang prinsipe balang araw. Ipapakasal kita kay Ondal. Paulit-ulit itong sinasabi ng hari tuwing umiiyak ang prinsesa. Kaya naman, tumatak sa isipan ng bata na ang kanyang nakatadhanang asawa ay si Ondal. Sabi ng aking ama ay hindi niya daw ako ipapakasal sa isang prinsipe. Lumipas ang mga taon. Nang sumapit ang prinsesa sa edad na 18, nag-ayos ang hari ng isang marangyang kasal para sa kanya, kasama ang isang makapangyarihang maharlikang pamilyang Go. Anak, mamayang gabi ay maghanda ka at meron tayong dadating na mga panauhin. Ama, maaari ko po bang malaman kung sino ang ating mga panauhin mamaya? May mga maharlikang pamilya ang magtutungo dito at isa sa kanila ang pipiliin kong iyong makaisang dibdib. Ngunit, hindi po ba meron ng nakalaan na lalaki para sa akin? Ano bang sinasabi? Si Ondal po, ama, hindi po ba siya na ang nais niyong ipakasal sa akin? Si Ondal? Nahihibang ka na ba, Pyonggang? Ako ba ay iyong niloloko? Patawad, ama, ngunit hindi ba ikaw mismo ang nagsabi na siya ang pakakasalan ko? Bilang hari, hindi po ba dapat mayroon kayong isang salita, mahal na hari? Pyonggang, tumigil ka na. Bago pa ako magalit sa'yo! Patawad, ama, ngunit alam ng mga tao dito sa palasyo na si Ondal ang papakasalan ko at ayaw kong isipin ng mga nasasakupan mo na wala kang isang salita. Kaya patawad, ama, ngunit hindi ako magpapakasal, puwera na lang kay Ondal. Ginagalit mo talaga ako, Pyonggang! Umalis ka sa harapan ko, baka kung ano pa ang magawa ko sa'yo! Galit na galit ang hari sa katigasan ng ulo ng kanyang anak. Sa labis na puot, pinalayas niya ang prinsesa sa palasyo. Walang dalang anuman kundi ang ilang gintong pulseras at hiyas na nakatago sa kanyang kasuotan, nilisan ng prinsesa ang marangyang buhay. Nagsimulang maglakbay ang prinsesa upang hanapin ang tirahan ng lalaking nagngangalang Ondal. Ilang bundok ang nilakbay ng prinsesang nag-iisa, ilang bayan ang pinagtanungan niya upang mahanap lamang ang lalaking kanyang hinahanap. Walang tigil at walang pahingang naglakbay ang prinsesa araw at gabi ay sinuong ng prinsesa hanggang sa makarating siya sa bayan nila Ondal. Hoy, magnanakaw, ibalik mo yan! Mawalang galang na Ginoo, maari ba akong magtanong? Ano yun, Binibini?
Ikaw ba ay bibili ng gulay, tamang-tama, mga sariwa, at bagong pitas sa mga gulay ko? Hindi ako bibili ng gulay, Ginoo. Nais ko lang sanang itanong kung kilala niyo ang lalaking nagngangalang Ondal? Si Ondal baka mo? Bini-bini? At ano naman ang kailangan nyo sa lalaking yun lalo na at mukhang dayo lamang kayo dito sa baryo namin? Ibig sabihin ay kilala niyo siya, Ginoo? Maari ko bang malaman kung saan ang kanyang tirahan? Naku, Bini-bini, lubang malayo ang tirahan ni Ondal dito sa bayan. Bundok pa ang iyong tatawiran patungo doon. Maari niyo po bang ituro ang direksyon ng bahay niya? Ako na lamang po ang tutungo doon. Ipinagpatuloy na nga ng prinsesa ang paglalakbay patungo sa bahay ng binatang si Ondal. At doon ay laking gulat niya nang makita ang isang maliit at sirang dampa. Tao po! Tao po! May tao po ba dito? Tao po! Sino po sila? Ano po ang kailangan nyo sa bahay namin at sino po kayo? Hinahanap ko kasi ang bahay ng lalaking nagngangalang Ondal. At dito itinuro ng mga tao ang kinaroroonan ng tirahan niya. Maari ko na po bang malaman, Bini-bini, kung ano ang kailangan nyo sa akin? Nandito ako para pakasalan ka, Ondal. Hala na ko po, Nay. Mukhang minamaligno yata tayo. Sa tingin ko isa siyang espiritu na nilalaro tayo kaya pala sobrang putla ng kanyang balat. Hindi nagkakamali ka, isa akong tao. Hinanap talaga kita dahil ikaw ang sinasabi ng aking ama na aking papakasalan. Saan ka ba nanggaling, Iha? At ganyan ka magsalita. Galing po ako sa bayan at naparito lang po talaga ako para hanapin kayo. Iha, mukhang hindi mo naiintindihan. Paano mo naman papakasalan ng aking anak? Tignan mo nga ang kalagayan ng aming buhay. Totoo po ang sinasabi ko at kung hirap po kayong maniwala, papatunayan ko po na seryoso po Sige ako. Na Iha, mukhang naguguluhan ka pa rin hanggang ngayon dito. Ka na lang muna sa bahay namin matulog ngayong gabi kung wala kang matutulugan. Nanatili nga ang prinsesa sa bahay nila Ondal. Hindi makapaniwala ang mag-ina sa lahat ng mga sinasabi ng prinsesa. Ngunit pinatunayan ng prinsesa ang kanyang tapat na intensyon. Ibinenta niya ang kanyang mga hiyas upang bumili ng lupa, bahay at maayos na pagkain para sa pamilya. Higit sa lahat, nakita ni Pyonggang ang potensyal ni Ondal. Hindi siya hangal, sadyang hindi lang siya naturuan. Sinimulan ng prinsesa ang pagtuturo kay Ondal. Dahan-dahang inayos ng prinsesa ang pamumuhay ng mag-ina. Tila nagkaroon ng kulay ang kanilang buhay mula nang dumating ang pinalayas na prinsesa. Pyonggang, ano ba ang gagawin mo sa kabayong ito imbis na makatulong ay mauuna pa yata akong mamatay kesa sa kabayo na ito. Aalagaan natin siya at palalakasin para magamit natin kapag tayo ay nagbalik na sa aking tahanan at pinagmulan. Bumili ang prinsesa ng isang payat at may sakit na kabayo mula sa palasyo at inalagaan nila ito hanggang sa maging pinakamalakas at pinakamabilis na kabayo sa buong lupain. Tinuruan niya itong magbasa, magsulat at mag-aral ng pilosopiya. Tinuruan niya si Ondal ng mga bayo, gumamit ng espada at maging bihasa sa pamamana. Dahil sa sipag ni Ondal at tiyaga sa pagtuturo ng prinsesa, paglipas ng ilang buwan ay naging bihasa na si Ondal sa pakikipaglaban. Gumagaling ka na sa pakikipaglaban. Konti pa at pwede ka nang maging kawal sa palasyo, Ondal. Taon-taon, nagdaraos ang kaharian ng Goguryeo ng isang malaking pagtitipon ng pangangaso kung saan ipinapakita ng mga lalaki ang kanilang lakas at galing sa pakikidigma. Isinali ni Pyonggang si Ondal gamit ang kanilang matikas na kabayo. Sa kompetisyon, walang sinuman ang nakapantay sa galing ni Ondal. Siya ang may pinakamaraming nahuling hayop at nagpakita ng hindi mapapantayang liksi.
Humanga ang hari at ipinatawag ang estranghero. Binata, ikaw daw ang nanguna sa ginanap na paligsahan. Ano ang iyong pagkakakilanlan? Ikaw ba ay nanggaling sa maharlikang pamilya? Hindi po, mahal na hari, ako po ay simpleng mamayan lamang. Sa katunayan nga po ay maliit ang tingin sa akin ng karamihan. Kung ganun sabihin mo, binata, ano ang iyong pangalan? Kamahalan ako po si Ondal, o mas kilala sa tawag na Ondal Hangal. Nakita ng hari na ang kanyang tinatawag na hangal ay isa palang natatanging henyo at magiting na mandirigma. Buong puso silang tinanggap muli sa palasyo at opisyal na kinilala si Ondal bilang isang general ng imperyo. Matapos nito, pinangunahan ni General Ondal ang hukbo ng Goguryeo laban sa pananakop ng dinastiyang Northern Zhou o ang bansa ng China at sa iba pang mga labanan kung saan nagwagi siya at naging isang pambansang bayani. Lubos akong nag-alala sa iyo, mahal ko, mabuti na lang at ligtas ka. Noong taong 590, sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Goguryeo at ng kalabang kaharian ng Silla para sa teritoryo ng Achasan Fortress. Bago umalis si Ondal, nangako siya kay Prinsesa Pyonggang. Mag-iingat ka, mahal ko. Ako ay mabigo, mahal ko. Sisikapin kong hindi magtagumpay ang mga kalaban. Huwag kang magsalita ng ganyan. Hindi ako babalik hanggat hindi ko nababawi ang ating mga lupain. Sa kasamaang palad, habang buong tapang na nakikipaglaban sa Fort Achasan, tinamaan si Ondal ng isang ligaw na palaso at siya ay namatay sa labanan. Nang matapos ang labanan, sinubukan ng mga sundalo na iangat ang kabaong ni Ondal upang iuwi ito sa palasyo para sa isang marangal na libing. Ngunit isang himala ang nangyari. Ang kabaong ay tila nakadikit sa lupa at hindi natitinag kahit gaano karaming lalaki ang magtulong-tulong na bumuhat dito. Parang ayaw umalis ng kanyang kaluluwa dahil sa kanyang pangako. Kamahalan, ako po ay may dalang masamang balita. Ondal, ang buhay at kamatayan, tagumpay at kabigo ay naitadhana na. Pakiusap, sumama ka na sa akin pauwi, tapos na ang iyong laban. Matapos bigkasin ng prinsesa ang mga salitang ito, biglang naging magaan ang kabaong. Nagawa na itong iangat ng mga sundalo at naiumi si Ondal upang maburol ng may kapayapaan sa tabi ng kanyang tapat na asawa. Ang kwento ni Ondal at Prinsesa Pyonggang ay isa sa pinakamamahal na pag-ibig sa kasaysayan ng Korea. Ipinapakita nito na ang tunay na pag-ibig, tiwala at tiyaga ay kayang magpabago ng kapalaran ng isang tao. Mula sa pagiging isang hangal na pulubi, patungo sa pagiging isang dakilang bayani ng lahi.